si Ma'am Rosetta Valdez na nasa Macau, China. So ano pang hinihintay niyo guys? Arat na! A few moments later. Mukhang ako magugulat nito. Parang may naamoy ako hindi maganda. Nice. Good morning po. Tatay, taga-DOH po ako. I-report kasi kayo ni Madam Rosita na lagi daw kayong umiinom at naninigarilyo. Alam niyo po ba na bawal ang dumadayo Where uminom? is my shit? What? Ano po? Ano ang sakit ko? Baka Wala ikaw po ang may sick. Wala po kayong sakit, tay. Hindi ko sinasabi na may sakit kayo. O bakit? Eh kaya lang po, ang request ni Ma'am Rosita, madala kayo doon sa munisipyo for counseling po. Proper counseling? Yes po, proper counseling. Nailigtas yung puri ko sa lahat. Alam mo yan kung anong ginagawa niyo? Bakit po tatay? Ano pong ginagawa namin? We're just inviting you po to come with us. Para Ay, po. inviting? Yes, inviting lang naman po. Ini-invite lang po That namin is kayo. not That is the for your perfect health din answer. po. No sir, that is for you din po. Sakit po yan sir. Ano yan? For my health? Yes po. How about your health? I'm very fine sir. I'm in good health. Really? Yes. Patunayan mo nga sa harapan namin. Bakit pa? Ano po Where is your health? Bakit? Ano po ang kailangan kong patunayan sa inyo? I'm in good shape. Look at me. Wow, Malakas ako. sexy. Sexy. I am the one, the way you're trying to be. Thank you for that compliment. Okay. What is capital of Italy? Patay tayo sa... Patay tayo dyan. Bakit po tayo napunta doon, sir? Ang Kuya! Hindi! Ito! No, sir. Ang pinag-uusapan po natin is kayo po. Hindi po ako. It's not me. And we're talking about the health. Hindi po tungkol sa ibang bansa. Sandali! Ano po? Do you have concern to Mia? I don't have any concern, sir. Pero your family has concern about you. You must go home. No, sir. I'm Your not family going is home. asking. We are just inviting you. Nakakaway si Lolo, ano? Ba't talaga yung ulo niya yan? Ano? Kasi Syra. Ayan si Syra. This is our life. na raw si Daddy sa... Yes, Ano? Ang kagdag rito. You shut your mouth when you're talking to me. Reality is our life here on earth. yes po. That's why. Why? Ito. Bakit po yan, sir? Ito. Gamitin mo. Sir, alam niyo po, hindi niyo magagamit yan kung palagi kayong laseng. Deteriorated po ang katawan niyo. Sinong laseng? Kayo po. Oh. Umagang-umaga, sir, naamoy ko kayo. Naka-face mask na ako, Well. ha? Parang may naamoy ako hindi maganda. Can you please try ask me? Ask about what, sir? Ano? Kulong. Sino? Sinong may authorization dito kung sino ang may... Jason, nagpakulong sa inyo. Sino? Takisilim ako. Nabugbog ko, hindi ka tatakot. Ano? Sir, halika. Bakit? Hindi ako pumunta rito, sir, para makipag-away. Hindi ako nagpunta rito para makipag-away sa inyo. Nagpunta ako rito para kausapin kayo. Hindi. Dito ako nagpunta rito para I para need- masigawan nyo or
nag-uusap po tayo ng maayos. Ano, sir? Ulit ko. Hindi ako pumunta rito para makipag-away. You keep your mouth shut. Before. Because? It is because I'm going to listen Okay. for your explanation. I deserved an explanation. Okay, sir. Mabuting usapan yan, sir, ha? Ito lang po. Ito lang, sir. Ito lang po, ha? Okay. Ma'am Rosita asked me to come here for you to invite for counseling. Dahil po, ang sabi niya sa amin, masyado na po ang pag-iinom ninyo at paninigarilyo ninyo. Even your son-in-law and your daughter asking for help. I'm going to try to give you exact answer. Okay. I am the one, the way your son don't need. Okay. A man needs a lot. Sir, Okay, totoo yan. bakit? What is it? What is it Bakit about hindi mo love? maintindihan yun? No, hindi ko talaga maintindihan, sir. Kasi if you love your Love family, need yourself. love need myself. I have a lot of friends. I have a husband. I have a kid in the house waiting for me. Hawayan ka, And beauty they're ka. loving me. 1 hour later. The sky is blue. What is all about? It's all about good. Good and But then, what? Good and ikaw bigay ka naman ng bakit? explanation mo. I am not explaining about the sky, sir. I'm explaining about your health, about the health of How others. about the crowd? What about the clouds, sir? The clouds is fine. The clouds is up there. Yeah. Ganito na lang, sir. Halika rito. Maupo nga tayong dalawa rito. Sir, halika rito. Yes, sir. It's Alex. Halika rito. Dito ka, sir. Ganito lang ako. Bahayaan mo na yan, sir. Bakit? Wala naman akong bad mood. Hindi naman kita nilalayuan, sir, ha? Tinatabi pa nga kita sa akin, eh. Di ba? Sabi ko, tumabi ka sa akin. Okay. Ayan. Sir. Tumingin ka dito, ha? Dito ka tumingin, hindi dun, wala dun. Dito. Tatay, happy birthday! It's your birthday, that's why. Oh, tay! Ano po? Ano? Bakit kayo iyak? Baka kainin mo ako ngayon, ha? Okay lang. Ayan. Happy birthday, tatay. Yan ang surprise sa'yo ni Mami Rosita. Mami Rosita is there. Is me. Ayan, dyan siya. Nakikinig. Usapin nyo. Hey, kuya. TikTok. Halika mo yung TikTok. Ayun na. Halika. Kaya halika TikTok. Ni Ala. Usapin nyo, ba't yung pinatay? What can you say about our Kay daddy yung kalang. Akala mo pumunta ka rito para awayin ka, hindi? Ikaw naman. Akala ko Akala mo ba? basus. You deserve this kahit na ganyan ka, tatay. The family, your family. Deserve. Yes. Birthday daddy. That is the surprise of Ma'am Rosita for you. Ayan, di ba? Hi, Ma'am Rosita! Umiiyak na si tatay! Oh. Oh, bilis. No, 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 no. It's the motherfucking Eagle Double G. You know I'm mobbing with the D.R.E. I am the one, the way your son don't need.
guys, ituloy natin yung yung pa-surprise kay tatay sa loob dahil medyo mainit dito sa labas. Ipasok muna natin yung handa ni tatay. A few moments later. Magbago na siya. Magbago ka na lang. Okay? Okay. Yun lang naman kasi yung hinihiling namin yung magbago siya. Kung magbabago siya, magbabago din ang lahat. Siya ang sagot. Siya din ang sagot sa pagbabago. Tatay! Babago ba? Magbabago ba? Sabi mo yan ha? Babalikan kita dito. Magbabago yan. Babalikan kita dito. Ang message ko naman po kay Daddy, yun din, magbabago ng bra, magbabago na siya. Dati tomato, tapos lights. Ayun, basta yung good head pa rin siya, malakas pa rin. Anong bago na po? Sana magbago kayo nag-aaway. Sinong inaaway niya? Si Daddy sa mama mo? Ito din, magbago rin. Ngayon, babasahin ko naman yung message sa'yo ni nanay. This message is from your loving wife. Okay. Ma'am Rosita. Ganito ang message niya, tatay. Mahal kong asawa. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Diyos na binigyan tayo ng buhay dito sa lupa. At maraming salamat at binigyan ako ng pagkakataon na gawain ito para sa minamahal kong asawa. O yan, maglalab ka ni nanay. Ang wish ko lang sa'yo, aking mahal na asawa, sana yung sinasabi namin sa'yo na matagal na namin sinasabi, na iwasan mo na ang pag-inom ng alak. Ha, kasi yan ang problema namin, mga mahal mo sa buhay, mahal kong asawa. Kaya sana magsimula ngayon, huwag ka nang iinom ng alak, okay? Okay tayo dyan. Tapos may surprise kita, gumaganon ka. Happy birthday, mahal kong asawa. Sana bigyan ka pa ng maraming kaarawan at mahabang buhay na darating. At magandang kalusugan. So happy birthday ulit, mahal kong asawa. God bless you always. Love and forever, your loving wife, Rosita. What would you say about nanay? Your message. Oh, bakit? Ang tagal ba? Meron na, bigyan mo niya. Say your message. Yeah. Say your message. Bakit na? Basta sabihin mo lang yung message mo. Siya na mag-ahawak eh. Oo. Sa kanya na. Yes, oo. Sabihin mo na lang. Upo lang kayo dyan, mga maganda. Upo ka lang dito, tatay. Okay. I'm yung Superman. Dito nga sa camera. Harap sa camera. In any lessons in life, nobody can protect you except me. I'm your Superman. Okay, enough. It's enough. Thank you very much for your appreciation to me. It's because I love you too. Kung paano ko kayo minahal, mahal ko kayong lahat. Yun ang tamang kasagutan. Wala akong kinikiligan kahit maliit o malaki. Mahal ko kayo dito sa puso. Dito ka muna.
Oh, happy birthday. Sana magbago ka na. Kung Jin noon, ngayon, tirador na. Sige, may tanong ako sa'yo. Asan mo yung tirador mo? Ay, mamaya! Hintay mo! Nandoon sa parador mo! Bek, kuha ko mamaya! Sukot ito ah! Hindi! Ito, hinilain mo. May lalabas. Ikaw din sa'yo, hinilain mo na. Yan, gift ni Lola. Ni Lola sa'yo. Gift ni Lola sa'yo. Ang daming gin! Meron pa! Ang dami pa! Panalo! Ilang gin yan, ilang gin! Na panalo! Sayang daw. Ibibigay mo sa mga apo mo. Happy Milad! Sino ako nagmamahal? Pila na, mga Pila na yung mga po, pila na! Ayun na, sasabas na ko! Sa kanya yun! Sa kanya yun! Saan na yun? Sige ah! Sa'yo yun! So, ayan, Tatay Andres. In behalf of the surprise mo deliver ko by Miss Maylene Palabay, we wish you all the best na sana po, tulad ng sinabi nila, wala silang ibang kahilingan, lahat ng mga mahal mo sa buhay kung titigil mo ang pag-inom ng alak. Para makasama mo po sila ng matagal at maalagaan mo pa sila ng matagal. Lalo-lalo na si Nanay Rosita dahil nasa malayo siya. Siyempre, pag uwi niya dito, walang ibang mag-aalaga sa kanya, kundi ikaw. Kaya sana, yun nga yung kahilingan nila, matigil ang pag-inom mo, magbago, para makasama mo pa si Nanay Rosita pag uwi ng matagal. Tama po? Madam, Po. may tanong ako. Ano po yun? Ano po yun? May puso ka ba? Tatay! Dalawa ang puso ko, ayan o. Isa, dalawa, yung nasa loob. Pero isa lang ang tinitibig nila. So, ayan, guys. We wish you all the best, Tatay. Happy birthday. Sana bigyan ka talaga ni Lord ng mahaba pang buhay. Mahaba pa talaga ang buhay mo. Wish namin sa'yo yan. Tatay, upo ka lang. Upo ka lang. Thank you very much, sir. It's my pleasure to make you happy this day. I'm very thankful. Thankful din po kami. Because ikaw yun. Lahat po ng team. All the efforts of our team. Beautiful. Thank you, sir. Thank you, again. Thank you so much. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel, Surprise Mo Deliver Ko by Miss Maylene Palabay, para updated po kayo sa lahat ng videos na ina-upload namin araw-araw. So ayan guys, thank you so much. Go! Happy birthday, Tatay Andres! Surprise! Ayan sir, so sa lahat po ng mga mag-aabil ng aming promo, naka-promo po kami ngayon, sa lahat po ng mag-aabil ng aming package, meron po kayong free na bag. Ayan po. Palagay mo na dyan kay tatay yung... Ayan, Tatay. Asan yung pera mo kanina? Saan mo ilalagay yung pera, Tatay? Alam mo ang tawag dito? Body bag po. Hindi. Ano po? Bag. Ay, gym bag.